Amen. Kapatid, gamitin na po natin ang aming tinga para ipahagi ang kanyang salita. Amen. Kung panay marunong din magsalita. Okay tayo pong lahat ay manalangin. Kayo pong lahat ay pinagpala. Amen. Sobra po. Talagang ang hindi magsasabing sila hindi pinagpala. Ewan ko na lang sa inyo. Okay, tayo po ay pumikit at tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos sa tamang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po, O Lord, sa araw na ito, Panginoon. Sa araw ng pasasalamat namin sa iyo, O Diyos. Yes, God. Salamat, Panginoon, sa mga lingkod mong ginamit, O God. Yes, Sa God. lahat ng tumayo, Panginoon, sa unahan, O God. Lord, hayaan mo, Panginoon, na patuloy mo silang pagpapalain, Yes, God. Panginoon. Thank you, Lord. Patuloy mo, Panginoong, ibibigay ang lahat nilang mga pangangailangan, O God. Yes, God. Lord, salamat sa aming tema ngayong hapon, Panginoon. Ang endless harvest, Yes. O Lord. Thank you, Ang Lord. walang katapusang pagpapala. Ang walang katapusang pagpapagaling. Thank you, Lord. Lord, salamat, O Diyos. At alam namin, Panginoon, na ito po ay aming lalakaran, Panginoon, ngayong 2023, O God. Thank you, Lord. Lord, kaming lahat ay nananampalataya na kami ay mag-aani Amen. ng maraming Thank you, Lord. kaluluwa, Panginoon. Yes. Lord, alam namin, Panginoon, na walang katumbas na halaga, Panginoon. Thank you, Lord. Kapag kami ay nag-ani at nagdala sa iyo, Panginoon, ng kaluluwang tatanggap sa Espiritu at katotohanan. Thank you, Lord. Maraming salamat po. Pagpalain mo po si Daddy Sam, si Mami Cleng, O Yes, Lord. God. Bibigyan mo sila ng lakas, Panginoon. Bibigyan mo sila, Panginoon, ng masaganang pagpapala, O Yes, Diyos. God. Maging, Panginoon, yung kanyang mga kasama, Panginoon. Si Kinay, O Lord. Salamat sa buhay niya. At siya, Panginoon, ay patuloy mo rin ginagamit sa iyong ubasan, O God. Yes, God. Lord, sa lahat ng kanyang mga kasama, Panginoon, pagpalain mo, O Lord. Yes, Maging, God. Panginoon, si Kuya Sam, Panginoon, na patuloy Yes, mo God. ginagamit dito sa City of God, Batangas, O God. Yes, Lord. Pagpapalain mo siya, Panginoon. Thank you, Lord. At nalakad siya, Panginoon, sa masaganang pagpapala. Yes, God. Thank you, Lord. Lord. Ang dalangin ng kanyang puso, ito'y mangyayari. Amen. Ayon sa kalooban mo, O Diyos. Yes, God. Maraming salamat po. Pagpalain mo ang City of God, Batangas City, O Yes, God. Thank you, Lord. Alam namin, Thank you, Panginoon, Lord. na ito na ang Bless. simula, Panginoon, ng pag-aani, O Diyos. Amen, amen. Salamat po maging, Thank you, Lord. Panginoon, yung itinadala ng Jesus. Panginoon Church, O God. Ulan, O God, ito'y mangyayari, Panginoon. Amen. Ayon sa kalooban mo, O Diyos. Thank you, Salamat Lord. po ng maraming. Sa iyo Thank po you, Lord. namin binabalik lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat. In Jesus' mighty name. Amen! Amen.